Nananawagan si Senator Bam Aquino na maging transparent at mapagmatsyag sa mga kumpanya ng langis kasabay ng patuloy na pagtaas sa presyo ng krudo. Hangad daw niyang matiyak na direktang makikinabang ang mga Pilipino sa Senate Bill No. 1982 na naglalayong pansamantalang suspendihin o bawasan ng fuel excise tax. Binigyang diin ni Aquino na ang tagumpay na ito sa kapulungan ng Kongreso ay dapat magresulta sa mas mababang presyo ng petrolyo oras na malagdaan ito bilang batas. Unang-una, napasa na sa Senado yung suspension ng excise tax. So kailangan mapatupad ito, makita ng taong bayan na bababa yung presyo ng diesel at gasolina sa mga gasoline stations. Tulong po ito sa mga motorista, tulong po ito sa napakaraming Pilipino dahil alam mo natin, habang tumataas ang presyo ng diesel at gasolina, posible pong tataas din yung presyo ng bilihin. Kaya itong suspension ng excise tax, mahalaga po talaga na mapatupad na. Prioridad umano ng mambabatas ang kalagayan ng mga micro, small and medium enterprises o MSMEs at ang transport sector na nagbibigay ng pinakamalaking bilang ng trabaho sa bansa. Binanggit din niya na ang krisis sa Middle East ay maaaring magdulot ng pagsasara ng maliliit na negosyo kung walang tulong mula sa gobyerno. Kailangan ho ng tulong sa ating transport workers, kailangan po ng tulong sa mga maliliit na negosyo dahil karamihan po ng Pilipino dito po nagtatrabaho. Huwag natin payagang magsara yung mga micro, small and medium enterprise natin. Sa dinami-daming ayuda na atin pong napondohan for 2026, ngayon po yung panahon na i-ready na po yan, handa na po yan para masigurado natin na walang negosyong magsasara. Bagamat ibang hamon umano ang dala ng sigalot sa gitnang silangan kumpara sa naranasang pandemya, iginiit na Aquino na iisa pa rin ang layunin. Panatilihing bukas ang ekonomiya, mga paaralan at mga negosyo sa pamamagitan ng maagap na pamamahala. Iba po ito sa pandemya, Iba po yung nangyayari ngayon sa nangyari noon sa pandemya. Pero yung mahalaga, panatiliin po natin bukas ang mga negosyo, bukas ang mga eskwelahan, at handa, responsive and effective ang gobyerno pagdating sa tulong na hinahanap ng taong bayan. Opisyal nang inaprubahan ng Kamara ang Senate Bill No. 1982 bilang susog o pang-amyenda sa House Bill No. 8418. Dahil dito, diretso na itong ipapadala sa Malacanang para sa pirma ng Pangulo at hindi na kailangan ng Bicameral Conference Committee. Sa ilalim ng SB 1982, may kapangyarihan ng presidente na suspendihin o bawasan ng excise tax kapag ang average na presyo ng Dubai crude ay umabot o lumampas sa $80 kada bariles sa loob ng isang buwan. Inaasahang bababa ng 10 pesos kada litro ang diesel at 7 pesos naman sa kada litro ng gasolina. Ang batas na ito ay pansamantala lamang para matiyak ang katatagan ng pondo at ekonomiya ng bansa. Kaugnay niyan, nangako si Aquino na gagamitin ng Senado ang oversight powers nito upang bantayan ang mga kumpanya ng langis. I was against the excise tax nung una itong pinasok sa Senado in my first term because of the train law. At itong pag-suspend nito, we're hoping na magamit ito ng Presidente para makatulong sa mga motorista natin. Mahalaga rin na mabantayan natin yung mga oil companies. Yes. Kasi kahit tanggalin yung excise tax, kailangan masiguro natin na magre-reflect ito sa mga presyo sa gasolinahan. Angelica Cara, CLTV 36 News.